Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating mumukbang ngayon ay pork ear curry. At saka meron din tayong tomato, saka onion. So, mayroon din tayong kanin sa likod mga idol. So, bago tayo may umpisa, pray muna tayo. So maraming salamat sa aking mga solid subscriber, sa aking mga solid supporters, sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panunod ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. Ano pang inaantay natin mga idol? Tirahin na natin to. First bite.
Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.